bali, umutang kayo sa akin mga dad. 108 sa'yo. Kasi yan magkano utang ko? 84. Pwede ba 8 muna? Bigyan! Yan ba yung artista? Siyempre. Cellphone mo ano? Uy, si Kapitan oh. Wala ko meron tayong kalaro na ano. Utang lang pala. Ate Senny, nag-cash ba si Jerry? Cash yan pare. O may balance na namang iniwan? Sticker 1,500. Tapos, Ano yun naman may call? hindi mo pa rin yung Sa'yo. 1,500. Ewan ko nga eh. Huwag kayo maglaro. Gano'n di ba? Talo kayo. Si ate naman. Yung utang ko si Senny, baka madagdagan, naka-video ko pa man din. Sige, malalagay sa internet to. Si Mike pala nag-out I-download ko kasi i-download ko sa ano. Mateo. Sabay daw sila na ano. Ito yung isa. Kaya mga kabayan ng buuri ito kay ate. Mateo. Cash to pare, hindi utang to. Hindi ako nagki-credit. Ikaw magbayad ka ng cash? Cash. Pareho ako naman. Bakit ako? Daan. Yun. Ito po si Johnny ng Texas Busan. Dati ko kumuha lang ako sa ano eh. Manon, yun po yung pambayad ng utang niya. Kulang pa po yun. Kaya magbabalanse na naman ng 100 ito. Iba yun sa kanya. Ayan siya. Nilista sa'yo. Si Eddie. Ano nga ba natin mga Pinoy? Eh, mga babes man sa ano. Sa kayo din ang ano niya. Sa YouTube yung mga ay, Hindi, yan mo sasabihin ko. Ano ba yung ito, Zoom? Kasama ko sa trabaho yan. Ito naman yung mga babes. si Rod. Si Eddie pala may utang din. Ito si Rod. Uutang na naman po siya. Buwan na lang umuutang. Oh, sige. Oh, Pakwintas-kwintas. Yung utang naman. 729. Yan, ang mga mesa sa bahay, si Artem. Ano para hindi ano sa mga YouTube. Yan, si Wendell. Wendell ng Hollywood yan. Sorry. Oh, ano? Stop. Tapos kukuha ko. Stop na para Kayo?